Sana soon. Tumawag ka na, please. Handa na akong maoperahan. Hindi nyo kasi alam ang sakit. Grabe. Yung sakit na parang minugbog. Sobrang yung kamay ko. Pagod na pagod na pagod na pagod. Tapos biglang maninigas ang muscle. Ay, ang sakit. Parang sabi ng matatanda, parang arthritis. Pero ang akin talaga, yun, na-destroy ang litid. Nag-coconnect sa buto o sa aking braso. Anong meron sa aking balikat? Ang sakit niya. Walang araw na hinihintay ko na tumawag na ang ospital. Tuwing sasakit, halos mapaihi ako. Kailangan lang tumawag na. As you can see, September 3 ng ako ay nag-prenotate. At sabi dito, maximum 60 days. Intro 60 days. Mahaba-haba pang paghihintay. Habang naghihintay lang sana ako, hindi manghina ang aking immune system kasi uoperahan nga ito. Sobrang sakit. Sa gabi, 2 beses akong gigising kasi naninigas ang muscle dahil nga sobrang na-damage ito. 2010 pa dapat pinaayos. Kaso ang ginawa ko, nagtrabaho hanggang sa matapos ang bahay namin. Pero na-damage talaga. Ngayon, parang alam niyo yung ibon na nabalian ng pakpak? Ganun. Hirap na rin ako mag ikilos ito. Hindi ko maiangat. Kahit sa pagsusuklay. Kaya lagi na ako nakaganto. Ang maganda naman dito, maghihintay ka lang. Wala ka namang babayaran na sa hospital, kundi lang yung ticket lang. Pag may trabaho ka, ganun. Pag may card ka, pag wala, magbabayad ka din. Lagi na lang nakatingin sa cellphone. Humihingi. Nagdadasal na may tawag na sa ospital. Sobrang sakit, guys. Ay. Sobrang sakit. Init pati. Init ang aking braso. Aking balikat. Sobrang init. Isipin ko na lang na malayo pa naman siya sa bituker. Sana matapos na ang gabi na hindi ako makatulog. Sana soon, sana bukas tawagan na ako. Sana magkaroon pwesto. Sobrang sakit talaga. Ay. Yan, may eroplano pa, oh. Eroplano.
Yan. Mayroon pa ding upuan dito naghihintay ng tahi. Hindi ko matahi. Kasi paano ga ako makapagtahi? Ang sakit ng aking kamay. Pag masakit pa lang, pag may sakit ka pala, yung hindi mo magamit ang iyong kamay, laki ng kawalan. Sobrang laki ng kawalan. Parang ang isa madaling mapagod pag ginamit mo itong isa. Itong may hawak na camera. Pag ito'y ginamit mo ng ginamit, tumutunog din siya. Parang ang bahay namin ay daanan na ngayon ng umplano. May isa na ulit doon, no? Umaaray na itong kanan dahil ito ang madalas kong ginagamit sa pagwawalis, paghuhugas ng pinggan. Ang isa, ano ko kanina, nanginginig. Please Lord, bigyan mo ako ng bakante sa ospital. Nyo ang exercise para sa aking kamay. Itong isa nakakaganto. Itong isa. Hanggang dun lang. Hindi kaya. Ang maipapayo ko lang sa mga OFW na katulad ko, huwag ninyong aabusuhin ang inyong sarili kung umaaray ang inyong katawan. Huwag ninyong itutudo kasi pagbata pa tayo malakas pero tatanda tayo, kaya nga tayo nasa abroad, diba, para sa magandang buhay para sa Pilipinas, diba? Pero naabot mo nga yung gusto mo. Bali-bali ka naman na uuwi ng Pilipinas. Kaya pinagsisihan ko talaga yung sobrang ipinakita ko lahat noong ako'y nagtatrabaho. Akalain mo, yung bahay parang paakyat sa bundok, itutulak ko yung wheelchair. Kaya naghiwalay yung braso ko sa aking katawan. Tapos isinugod ako sa ospital noon kasi parang mabibiyak ang ulo ko. Tapos hindi man lang ako makahamak na ng kutsara. Tapos iniskan ako at lahat. Tapos anong nangyari? Sabi ng doktor, ay kailangan mo mo-operahan kung hindi ikaw ang uupo sa wheelchair. Umiyak ako buong magdamag kasi mag-isa lang ako noon, wala pa akong
partner sa buhay, mag-isa lang ako. Itakot akong operahan. Umiyak ako ng umiyak. Nagpakita sa akin panaginip si Mama Mary. Sabi, huwag ka mag-alala, nandito ako para sa iyo. Yun, nakalma ako. Tapos dinala ako sa... Dinala ulit ako sa hospital after week. Sabi, in-scan ulit. Sabi, alam mo, parang mayroon daw himala. Kasi ang nakita daw nila, pwede nang daanin sa therapy. So, pinapili nila ako magpapa-opera o magpapa-therapy na lang. Eh, yung therapy, yung i-exercise, 2 months na mag-i-exercise. Siyempre, yung espesyalista sa sa pagtiterapy para maibalik yung aking buto. Kaya nga, ang aking exercise noon ay lagi ako nagtutulak ng pader. Hindi gumaan na. Naibalik yata naga. Naibalik yung aking braso sa ano. Kasi nakaramdam ako ng ayos. Parang bumalik ulit ang superwoman. Sabi ng doktor, basta huwag na huwag ka lang magkukuha ng amo na naka-wheelchair para hindi ulit ma-dislocate. Eh dahil nagpapagawa ako ng bahay noon, wala pa sa kalahati. Eh ang offer na trabaho lang, naka-wheelchair. Pinakaramdaman ko ang aking sarili. Parang kaya ko naman kasi dalawa kami. Ayun, naramdaman ko na naman na ang biglang pag sakit ng ulo ko, 8 months, tumigil ako. Sabi ko, baka ikalumpo ko. From 2010, wala akong among naka-wheelchair. Tapos, sakit. Biglang, ngayon, nakalimutan ko na ang lahat. Dahil 2010 pa naman, akala ko, okay na lahat. 1 buwan lang nakalipas nung 1 buwan, binunot ko ang isang tanim. Binunot ko lang mula sa lupa, ha? Kinabukasan, ang sakit na ng braso ko. Tapos, may nag-check. Nakita na, ano na, na-dislocate ulit. O, nabunot na ulit. Ouch. Kaya, isang leksyon sa ating mga OFW, please, mag-ingat tayo. Okay? Bye-bye. Pray for me. Bye-bye.